Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Ikinatuwa ng Commission on Elections o COMELEC ang resulta na naging survey ng Octa Research hinggil sa nakalipas sa national and local elections noong Mayo. Sa naging presentasyon ng Octa Research sa Quarter 2 2025, tugon ng masa survey, lumabas sa majority ng mga Pilipino ang tiwala sa nagdaang election results. Batay sa pag-aaral, 8 sa 10 Pinoy ang nagsasabing kapanipaniwala ang kinalabasan ng halalan. 83% ito ng mga participants sa survey na isinagawa nitong July 12 to 17, 2025. Sa kabilang banda, 4% naman ang hindi naniniwala, habang 14% naman ang sumagot na undecided o walang katiyakan. 1,200 ang respondents sa pagsusuri na dumaan sa face-to-face interviews at may plus or minus 3 margin of error at 95% confidence level. Nakapaloob din sa survey na abot sa 2/3 o 64% ng mga Pilipinong masa ang nasa wastong gulang ang nagsabing nais katuparan ng COMELEC ang isang malinis, tapat at kapanipaniwalang eleksyon nitong Mayo. 4% naman ang di sang-ayon rito. Mahigit 55 million voters na nag-participate sa nakaraang halalan. Ayon sa research firm, bagamat malawak ang tiwala sa naging trabaho ng komisyon, kailangan pa rin ipagpatuloy ang mga hakbang upang mas mapalapit at mapanatag ang loob ng mga botante upang mapatatag pa ang kredibilidad nito. Samantala, lumabas din sa survey na 86% ng mga botante ang nagsabing sila ay kontento sa automated polling system at binigyan diin ng pagiging epesyente, mabilis at madali nito sa halalan, habang 3% naman ang dissatisfied. Kaya naman, sumasalamin raw ito ng nabatid ng mamamayan na mahalaga ito sa malinis at kapanipaniwalang eleksyon at suportado ang patuloy na paggamit nito. Ang survey results ay pinresinta ni Assistant Professor Ranjit Rai at Professor Guido David, Research Fellows ng University of the Philippines, Diliman, at Octa Research sa mga opisyal ng COMELEC at iba pang kawani sa pangunguna ni Chairperson George Garcia. Mainit naman tinanggap ng komisyon ang resulta ng survey at pinasalamatan ng lahat ng kanilang naging kabahagi sa nakaraang halalan. Maalalang kinuha ng komisyon ng serbisyo ng Miro Systems na South Korean-based service provider, katuwang ng Integrated Computer Systems and Centerpoint Solutions Technologies Incorporated joint venture. Para sa iyo pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.